So, ayun na guys, ang naluto ko na popcorn chicken. Look at that, guys. Isang simpleng luto na naman guys ang isi-share ko sa inyo ngayon. Magluluto ako ng popcorn chicken at ito ang gagamitin ko. Ayan guys, malinis na ito at na-slice ko ng cubes. Ganito ang paraan ko sa pagluto ng popcorn chicken. Yun na guys, ang naluto kong popcorn chicken. Very crispy and yummy. Thanks for watching. Bye-bye.